Okay, good evening everyone. Tonight we'll be solving a sample problem diri about steel beams. Okay, to shape i-put application tong akong giyatag sa inyo na flowchart procedure unsa ang pag-analyze og beam. Okay, so sample problem states that a beam is built up from the following plates: 450 millimeters by 20 millimeters as flanges and 500 millimeters by 20 millimeters as web. Okay? So bali duha ka book plates na ingon ani as flange, na isa rin ka kuan dayon dani as web. Okay? So all plates are A36 steel with Fy is equal to 248 MPa. And the flanges are continuously connected to the web by means of fillet welds. The beam is simply supported at its ends and is laterally supported only at supports. Okay? So, kung asa to siya nagkuha, ang ends lang sa beam, muro to yung kuha din, ang lateral support. Wala na siya nagbutang in between ana. Okay? So, effectively, when you say length sa beam dayon, muna din na siya nga to ang LB. Determine the value of the allowable bending stress for the following lengths. Sa A, we have 4 meters. B, 6 meters. C is 10 meters. D, dayon kay is 16 meters. Okay? So, sa nga na case diri, first step na to sa pag-solve sa problem, let's go forth with kuansa. Di ba naman to siya flowchart dito? But before the mo kuan ana siya, ato asang hinluonda na yung mga geometric properties. Okay? Sa tuang kuan din section, we have a section diri 450 mm, 500 kana siya, ba? Now, this is 500. So, if that is 500, then kani siyang dimension nato diri, that should be equal to 500 plus 20 and 20, then this must be 540 millimeters. Okay? Sana 450, 200 kana siya. Now, ang atuang properties sa siya, BF, I'll just use a different ink para klaro. BF would be equal to 450 millimeters. D din nato diri is equal to 540 millimeters. H din nato is equal to 500 millimeters. Thickness din nato sa flange, TF is equal to 20 millimeters. TW din dato diri, it's quite obvious to be 20 millimeters. Okay? So, natay nga ng mga kunden niya, mga values. But we still need to do kunden katong si sana inertia o ang area din nato kay para makakuha din tag mga radius of gyration, di ba? Okay. So, sa ngayon na case din diri, solving for inertia or area sa downtown na, that would be equal to, area is equal to 450 times 20 times 2 plus 500 times 20. Area would therefore be equal to 2,800 millimeters squared. Okay? So, muna siya itong kandan eh. Our inertia na sa dayon diri, inertia, that would be equal to unsa? BH cube over 12 man na ba sa mga rectangles. So sa nga na case diri, one big rectangle minus
duha ka book smaller rectangles, di ba? Ana ra mag-isang principle diri. So we have 450 as B. Height niya is equal to 540, that is cube, ba? Divide by 12. Minus pila na siya ka book diri? Duha ka voids, ba? So 2 times pila man ni siya diri, or pwede man zero, isa lang ka buok ba? Isa, pero para ma-take account, masayo naman siya yung nan 450 minus 20, that is equal to 430. Ang iyaring height diri, that is 500 cube divided by 12. So our I would be equal to 1425733 mm to the fourth. Okay? So natin yung nanin ang mga numbers dayon. You have area sa na inertia, and then naparin to isa din na to diri. Why not we just push through radius of gyration? Okay? So dali. Radius of gyration. Radius of gyration, that would be equal to square root of inertia divided by A, ba? 1425733 divided by 2,800 square root siya diri. R would be therefore equal to okay, our radius of gyration na din diri is equal to 713.575. Okay? So, I suggest ako na siya ilista tanandaan diri. Niya ako na siya i-conveniently butang dan iskilid kay para natay ka ng reference niya sa pag-solve na to. Okay? Chut lang. Okay. So, we've got atong tananda rin ng mga kuan, mostly ang atong mga geometric na mga properties sa to ang section. Let's try out ko na dayon din atong i-solve sa ni si A, diba? Now, ang gingon diri utong gi-mention ganiya na ang iyang length sa bracing diri naraman sa supports. So effectively, our length na din dani sa brace length nato would be equal to ang length na gi-straight niya diri. So therefore, I can say din na when LB is equal to 4 meters. Okay? So, nga na. To say compute daw ko no. What is our LC dayon? Kay compare pa man nato ni siya dayon diri. Now, LC can be duha ka book numbers. Okay? Kaya to pa man na siya evaluate diri. So, we have 200 BF divided by square root of FY. And that should be equal to 200 times 450 divided by square root of 248. And that should be equal to 5715.005 ba? Millimeters. Ang isa na to ka LC na po din diri 137,900 divided by D FY over AF ba? AF na to. So, that is equal to 137,900 divided by D na to diri is equal to 540 times ang ato ding FY din which is equal to 248. AF din na to diri, area sa to ang flange 450 times 20. So,
Nalimtan na ito ko ng area sa flange. Proceed na lang. Kanini siya. And that should result to 8286.29 millimeters. Okay? So, unsa man atong kanon din diri, ang atong objective diri, we have to use the smaller ani saya na kuan, na number, di ba? So, smaller ani saya din diri, use 5715.005 millimeters. Okay? So, may siya itong gamiton din na LC. Now, LC din na to compare kang LB, we can see din dara easily that LB is less than LC. So, kabalo na taon sa itong next din na kuan din sa step ba? After game ma-verify na to na LB is lesser than LC, we need to confirm na rin itong compactness sa section. Ba? So, next sad na kuan ani niya. Compactness of section. So, sama to siya mga parameters ni Sayabi. BF over 2TF. I-compare mo nato ni siya if mo shoot sa itong mga 170 og kuan. So, that should be equal to 450 divided by 2 ka 20. That should be equal to 11.25. Okay? This is a unitless na number. Next na nato din siyang 170 divided by square root of Fy. That is equal to 70 square root of 248. That should be equal to 10.795. Okay. So, ato rin makonclude na to na si this is that is BF 2TF is unsa man siya? Is greater than 170 divided by square root of Fy. So, klaro nagiging siya ng compact siya, pa? Basta naay isa ka kwan dito, isa ka criteria na ni-fail na, that means kwan na din naman dapat mag-uban magito siyang duha ka buok na parehas sila compact. Ili duha ka buok conditions. Dapat parehas sila na mo satisfy, aya din siya mo-consider as compact. Okay? So in this case, kabalo na ta dili siya compact na section. Okay, ni-fail na siya sa isa ka buok. But anyway, let's just continue on. Ato sa siya tagaan og benefit of the doubt. Padayon tag yun sa ano siya pagkuan. Next sa na akong tanawon din diri, ikan sad si D, ba? DTW. And that should be equal to sa 540 divided by 20 is equal to pila man siya? 27. Okay? Kaya isa sa din niya, i-compare nimo ni siya kanya number 1680 divided by square root of Fy. That should be equal to sa 106.68. Okay? So, it's quite obvious na sa din diri na unsa D over TW is less than 1680 divided by square root of Fy. Okay? So, ato na siya makuha na nandani. Bantayan na nato siya. Now, it's pa may next na to na kuno na ni siya ha. We already know na kani siya nun compact nun siya. We already know na sobra siya sa kuan kani.
kaninoon kay pang compact lang na siya, ba? So, but 1/2 is still not enough to satisfy the condition of compactness. So non-compact na ni siya. Ato lang siya tanawon dito asa siya dapit if i-compare na to siya kang 250, ba? Sige. So I'll just erase this part. Let's see how this compares to 250. Okay. So we already know that BF kanisya diri that is equal to 11.25. So ako na siya compare na sa natong isa ka number diri which is equal to 250 over square root of Fy. Oh. 15.875. Okay? So, makita din nato siya ning unana, ba? So, in other words, kani siya diri, this is right in between sa 170 over square root of Fy, BF, 2TF, is less than, So, tsada na kaytag mga descriptions ani saya, ba? Slowly and surely atong makwanda ni ma-read out ug unsa iyang kwan batasan ani siya ha, batasan sa atong section. Finally, although dili na ni siya required, but atuan lang siyang tanaw ni siyang 1995 over Fy, ba? We already know that D TW is equal to pila gito siya, si 27, ba? Ato i-compare na sa dani siya. Ay, sorry. Hindi na siya mo. Let's talk about HTW, ba? H is equal to 500 divided by TW which is equal to 20. And that should be equal to 25, ba? Now, kani siya ato i-compare ni siya kay kaning 1995 over square root of Fy. And that should be equal to pila 126.68. Okay? So, ang last na to description ani siya na pod kay this is H over TW is less than 95, ba? 1995 divided by square root of Fy. So, nanatay nga nanay din ng mga kwan descriptions ani siya. Overall, our section is non-compact. Okay? Dali siya nakuha bagsak. All the rest satisfy na unta siya dito. Wow. So, kani siya, pabali pa na siya na compact na siya section. But dili man siya na kuan na may sa criteria na violated. So, bagsak. Okay? I repeat ha, kaniran duha ka buok. Kani siya kani more ni siya nga tong kuan ang basihanan gyud sa ato ang compactness. When which kani siya dapat pa na siya dito. Okay? Sige. So, allow me to make room pa sa ito ang analysis din for bending stress. Okay. So, we talk about bending stress na sa din niya, di ba? Now that we know that our bending stress also kani siyang HTW ato sa ni siyang ikwan din niya. HTW ako lang ni siyang butang sa natong number daan, that is 25, and this is less than 70. Okay, kani siya ato lang siyang timan-anon niya. Anyway, talk about bending stress ani siya dayon.
to siya solve ba? FB is equal to unsa? Fy multiplied by unsa? 0.79 minus 0.12 tulo ka buk 0 762 BF over 2TF multiplied by Fy over Kc ba? But ato sang tanaw daw itong number diri. Kani siya Fy over Kc unsa kay itong kanay atong condition ani siya if H over TW is greater than 70, ayaw din na ito siya gamiton tong formula, di ba? Pero sa ngayon na case diri, ato man nakita diri na this is lesser than 70, kay 25 raman atong quandary gamit na number. So Kc therefore is equal to 1.0, okay? Kc is equal to 1.0. I'll just replace everything by kaning mga numbers na to diri. 248 MPa minus 0.79, okay, 0.79 minus 0.123 762 BF na to dari. BF is equal to 450 BF over 2TF ato naman na siyang na-solve, so that is 11.5 ba? 11.25 rather. Kaya siya entire quantity dari, this is 11.25. Multiply na rin ako siya din dari, si Fy which is equal to 248 divided by 1.0. So, I am guessing, ang ako makuha dari na number da yun, that should be equal to 162.44 megapascals. Okay? So, this solves our quantity. First na to na problem. It's bending stress niya. Okay? Okay. So, we continue on. Now, our LB na sa din is letter B na pod kay is equal to 6 meters. Diba? Kani siya, we can say na din diri na this is actually equal kuan kanang lesser than LC, ba? We need to keep in mind sa din diri that our LC is equal to ako lay sulat diri ha. Ay ako lay sulat din Dili no butang. LC is equal to katong ganiyan pinakauna natong i-solve. 5715.005 mm. Okay? So, muna siya itong LC. It's quite proven na mas lesser pa na siya sa itong LB. Now, itong next sa sa din diri, automatically, kung musturya ta din ka ng tension diri, lahi naman sa nga itong compression of tension, ba? Computation na to sa tension na diri, na bending stress, that is just equal to 0.60 Fy, 60% lang sa itong yield strength sa steel. That should be equal to unsa? Okay, ako lang butang din in order to conserve space. FB is equal to 148.8. So, this is for tension, ba? Sa to sa compression, nasa tayo mga bago na mga kwan din pang bantayon ng mga formulas. But, ato sa tanawon din before ta mag-solve sa compression, ato asang tanawon to si CB ug kato si RT, ba? Okay, alingasa mo ito siya. For this case din diri,
our CB, kuan naman na, to rin siya makonclude diretso, CB is equal to pila. Simply supported man nga to ang kuan din beam, ba? So, kani siya diri, simply supported, that means ang atuang ends kay, unsa man atong ends diri, simply supported lang siya, meaning walay movement na sa atong kuan, ba? Sa tunga-tunga, ay sa kaning nasa ends na to. So, in other words, our moment diagram should equal to this or unsa ba diha, ba? Nga na yung itsura. Basta 0 lang siya dini. So, our M1, ato ding M2 dayon, both equal to 0. Our M3 diri is equal to something else, ba? Something else is worth more than 0, ba? 0 kay wala man gyud na siya. So, meaning, our M3 is greater than M1 and M2, ba? So, M3 is greater than M1, M3 is greater than M2. Therefore, our CB should be equal to 1.0. Okay? So, di na ta kinahanglan magkuan gamit atong formula na gi-appeal sa kuan process. It is only kuan na applicable if dagko atong M1 ug M2. But in this case, gamay man siya, 0 man versus unsa nay value. So, meaning kani atong gamiton din na kuan CB. Okay? So, ako na siyang i-reason din Ako lang din siyang i-box din diri so that we can concentrate more on computing what is RT. Okay? So, budget lang. Okay. So, ato sa ni siyang gikuan din ibe. Storya man to siya, computation for RT, ato na siya i-revolve ang kanisang part sa tong flange din ato siya backlit niya, ato siya revolve around sa tong axis na Z. Ba? But, how much ano itong flange atong papaksian? This is the CL. Okay? So, if that is the CL, centerline na niya, this is 250. Ba? Tunga man siya. So, kung tunga din na siya, ang gingon nito, 1/3 sa kuan, sa tong web. Ba? 1/3 na sa kuan. Sa part sa tong web, naga-suffer og compression. Okay? Now, if that is the case diri, you can choose kuan lang na, it's either way, sa ubos ka or sa taas ka magkuha og kuan, o katong kuan, kaning web o kaning flange. But either way, para sa gyapon na siya. Now, 1/3 na siya. This is 500. 1/2 of that is 250. Ba? So, therefore, 1/3 sa 250. Kaya nga naman na siya. Atong tungaw ng web, simply because na kani siya, once kayo masubjected siya kuan din moment, ang stress distribution na siya this is symmetrical, ba? So, ibabaw ni siya, tension niya i-suffer. Or, kuan, tension i-suffer. Ang isa din ka, kuan din, half na siya, compression. Or, vice versa. Okay? Either way, it's okay. Now, sa nga na dayon, asa na part sa web dayon dito, ang nagkuan sa compression, i-1/3 din na to na siya. Okay? So, 1/3 sa tong web. So, this is 500, tunga na to siya din, compression naman, top 250. So, ang 250 na po, i-divide by 3 na po na to siya. Okay? So, this is kanilang na part. So, that is 250 over 3. Ba? So, that is the case na din. 250 over 3 na po na siya. Ako na siya butang din 250 over 3. I think that is 83.333. Okay? So, kamo na mag-compute na siya later on. Now, so nga na case din diri, ato siya sa solve ang atong A o ato ang kondenda ni I. Ba? Solving for A, ani siya, that should be equal to sa 20 times 450 plus kaya siyang 250 over 3 times pila gito siya? 20. Okay. A is equal to pila? 10.66 80 ni siya. Sorry, 80. Wala yan na kayo para ma-differentiate na to sa kwan. 10.666.67
square millimeters. Okay? So, muna siya itong 80. Ang next na nato i-compute din dari kay our I. Okay? Ang I na sa din nato ito i-compute. Since, ana man siya diri, compute lang natong I ana niya, it's just duha ka buok rectangles. Isa din kani siyang first king taas atong flange and kani din siya atong kaning gamay. So in other words, we have 450, ako like one, BH cube over 3 yapon ang atong kwan. We just need to add the two rectangles na ni. So that is 20 times 450 to the power of 3, 12 plus atong height ani siya, that is 20, pero ang atong base diri that is 250 over 3 times pila man siya, 20 cube divided by 12. Okay? So, kani siya ng mga numbers itong tanawon. Excuse. I therefore is equal to, or IT la ko ibutang diri, 1519 30 555.6 mm to the fourth. Okay? So, mo siya itong IT dari. And from IT na sa din diri, we need to solve for, unsa man siyang isa diri, si, RT na dayon da, ba? RT is equal to IT over 80. RT siguro gamay, no? So, that is equal to 1519 30 555.6 divided by 10.66, 1066.67. Okay, so ako na siya square root din diri, and I will have RT is equal to 119.346 millimeters. Okay, this is how we solve for RT. Okay, so we can now resume na yun sa tuwang pagkuan, solve for sa compression na bending stress na to diri. Now, for compression, lain na sad ni siya nakuha na storya, no? Okay, ato sa una untong mga limits ba, we already have CB and RT, so I don't think ingana na kayo na siya complicated. Now, first na itong kuhanan ang lower limit niya, kani si 703,270 CB divided by 5. Okay, so ako na siyang i-content dali, 703,270 1.0 Fy na to is equal to 248. Okay, singuna na siya. Kung makuha na number na sa diri, okay, 53.252. Gets? So, aside na sa din na nasaya ha, be, ako na siya i-solve din si L over RT. L na itong gigamit diri, that is 6 kuhan ba? 6,000 millimeters atong gamiton din 6 meters or 6,000 millimeters divided by atong RT din diri, which is equal to 119.346. Now, we will both know din diri if mm man silang duha. So, both units cancel out each other. So, may tabo na sila ni siya. Sulbaro na siya, direkta na lang dayon. That is around 50.274 unitless na number. Okay? Finally, then, kanin siyang isa sa din diri. Although, ma-observe na nato na lesser siya. Sige na lang. 3516 330 1.0 divided by Fy. Ba? That is equal to
CB. That should be equal to 119.075. Okay? So, natin mga yung mga numbers na yun. Now, we can immediately see then diri na ang atong L over RT is less than 53.252. Okay? So, asa man na siya mo fall under dayon. Although wala na ko ni siya na butang yun dito sa atong kuan guide, but it falls under the same category sa atong kuan din eh, katong in between siya. Okay? Na L over RT is in between ani niya kana para sa gyapon siya formula. Katong less than og katong in between. So not much of an issue, ba? Ang bantayon lang gyud din eh, critical gyud kay if mo lapas sa ni siya. But if in between lang siya ning both nato diri which is 53 kani siya or below siya ning kuan din 53, that holds the same set of formulas as magkuan siya in between siya ni kuan kaning do ka limits. Okay? So for that case dayon ako sa ni siyang ikuan pause kay to make room mag-erase ako jud. Okay. So, ato sa next na kuan na sa ni siya, okay? Kaning FB is equal to 2/3 minus Fy over RT divided by kani sa si squared, sorry, 10.55 times 10 to the power of 6 CB multiplied by Fy, ba? Now, atuan siya substitute dayon ng mga numbers. This actually equal to 2/3 minus 248 multiplied by 50.274 squared divided by 10.55 times 10 to the power of 6. CB is equal to 1.0 and this nga na din siya, ba? Atong first result sa turing FB dayon diri, that should amount to napa siya Fy diri. Okay? So 248 MPa. That should be equal to 150.598. Okay? So, this is our first na number. 150.598. Now, ang isa na sa din diri, ato siya compare, ang value na to diri, FB is equal to, sa itong second formula ni siya, 82740 CB divided by LD over AF. And that should be equal to 82740 CB is equal to 1.0 divided by LD over AF. LDL na to diri is equal to 6,000 D na to is equal to 540 divided by AF na to, area sa tong flange, which is equal to 450 times 20. That should be equal to 229.833. Okay? So, natin nga na ng mga numbers na yun. Now, ang atuang contention din kay magpili din ta asa ang lesser ani siya ha. Ba? Mo man atong kon din ay greater di ay. Biya ko second. Okay, choose which is larger. But it should not go beyond 0.6 Fy, okay? So natin una ni.
0.6 Fy, pila man na siya? 0.6 of 248 MPa. Ba? That should be equal to pila? 148.8 MPa. Okay? So, supposedly, unta, we are to choose this. Kay kanisya, mas larger pa man siya kaysa itong 150. Diba? Kung man siya ang deal. Which is the larger between aning do kabuk formulas na to din eh. Now, we have to, last na rin siya na screening din, we have to compare this to 0.6 Fy. Ang ato rin nakuha na rin na number 148.8. It cannot go beyond 0.6 Fy. So, in other words, din diri, we are to use, even though we chose FB is equal to ni, use FB is equal to 148.8 MPa. Ano lagi? Parehas lagi ako si tension si compression limit niya. Okay? So, muna siya tungkol lang ni. Usually, as mas gamay ani silang duha mo may itong pilion. Pero, we already found that kani siya. So, kani siya para sa gyapon either way. Why problema. Okay? Okay. So, let's try out the when LB is equal to 10. Meters. Now, it's quite obvious dili atong LC 5715 same rig gyapon siya. It is still lesser than LB, ba? So same rig gyapon na procedure na po din karon. Now, for tension, same rig gyapon siya, ba? Wala siya pagbago kayo. Now, CB para sa gyapon siya, RT does not change gyapon. Ang ato lang length may nagusab. Now, itong upper limit gyud nato which is equal to saan siya? 70327 CB over Fy. This is equal to 53.252, ba? L over RT na po din nato diri which is equal to pila man siya 10 meters. 10,000 divided by 119.346, ba? That should be equal to 83.799. And then, kato na sa isa rin nato nakuha na we already solved this. 3516 330 CB divided by Fy. That should be equal to 119.075. So, natin nga yung mga numbers din karon, ba? So, we can conclude na din dari na this is in between sa to ang kuan ni upper limit ug lower limit, ba? 703 270 CB Fy LRT is equal to 3516 330 CB over Fy, ba? So, kani nga atong kwan ang atong nakita din na observe na to relationship na siya, ha? Now, this will dictate the flow of our analysis na din from here on out. Okay? Kani siya, na siya on set of equations dayon. So, I need to clear this up. Mag-solve din na. Okay. So, FB sa rin tama? FB is equal to kani siya formula 2/3 minus Fy L over RT squared divided by 10.55 times 10 to the power 6 CB Fy. Okay? So, nga rin siya.
2/3, 248. L over RT, that is equal to 83.799 divided by 10.55 times 10 to the power of 6 CB 1.0, 248 MPa. Okay, so our FB then diri would be equal to, will be equal to 124.395 MPa. Okay? Sige. Other na sad nato pag solve ning sa FB na sad kay ganing isa na sad ka formula. Diba? So 82740 times CB over LD over AF, ba? Kanya siya ang formula itong gamiton. Now, substituting then na values 1.0 divided by L na to, which is equal to 10,000 multiplied by D. D is equal to 540 divided by AF. AF is equal to area sa tuwang flange. And that should be equal to 137.9 MPa. Okay? So, yan nasa din siya. Now, we are to choose isa ni silang duwa. Ba? Ang larger na to, which is kini. Ba? 137.9. Now, if we compare that to 0.6 Fy, which is equal to 148.8, that is actually lesser than 0.6 Fy. Thus, we can conclude na rin diri that our FB dayon diri should be equal to 137.9 MPa. Okay? Now, ako siyang i-compare din sa itong tension. Why? First, di na ko kinanglan magsulat-sulat. Naraman na din ni ganiya. Okay? Munta akong gapon himuon ganiya. Ayaw pa na ako siya notice. Secondly, we're going to choose between kang tension o kang compression diri kung unsay mag-dictate sa tuwang kuan sana kanang maximum bending stress. Why? Swerte man ta kay ato ang kuan din gigamit na I section. This is symmetrical. Okay? Sa nas taas mo sa ubos unsa na dinhi mao didto. Okay? So either way, para sa sila kuan, walay kuan kaning variation sa stress distribution nato. So unsay kuan ya maximum dinhi, mo dinhi, ba? Para sa gyapon na. So ang pinakaubos din atong tumanon dayon. Okay? So our pinakaubos na kuan dinhi 137.9, so mo siya tong answer din sa letter C. C na rin dapat dili A, sorry. Okay? LB is equal to 10. Okay? Okay. Let's return na din sa content. Okay? In this case diri, LB is equal to 16 meters, ba? Taas na kayo na siya. Now, ato siya recompute na sa din diri, same mode process sa gyapon, tension para sa gyapon sa tanan. Kani, we've already solved this 53.252. Kani sa 119.075. Okay? So, noted na siya halos tanan. Now, kani siya diri, this is quite different. We have 16,000 millimeters divided by RT, which is equal to 119,346. And that should be equal to pila na dayon diri. Hala. 134.064. So lahi na siya, ba? Ato na siya makuan diri, ato na sa ma-conclude din that L over RT is greater than 356,330 CB divided by Fy. Go beyond na siya sa tuwang upper limit. Okay? So,
this merits lahi na sa naklaseng kwanda ni set of equations. Okay? So, let me kuan sa dini, make room for this. Okay. Now, solving for compression sad lahi na sa itong gamiton dayan ba? We have FB is equal to 1172 100 CB divided by LRT squared ba? So 1172 100 CB is equal to 1.0, and ang atong kon LRT din diri, this is equal to 134.064 squared, and that should be equal to 65.14. Okay, so 65.14 MPa. That is the kuha na ito makuha na number sa itong first na kuha FB. Now, ang second na ito na FB na po din diri, we have to solve this, and that is 82740 CB divided by LDAF ba? So, that should be equal to sa 82740 CB divided by 16,000 times 540 divided by area sa itong flange 450 times 20. And that should be equal to 86.1875 megapascals. So, we need to choose asa na nando mas dako. Okay? Kani siya or kani? So, kani. Okay? So, FB is equal to 86.1875 MPa. We chose this. Okay? So, now, ako siya compare sa 0.6 Fy. 0.6 Fy, that is equal to 148.8. It is below 0.6 Fy. So, kanigapon siya mudaog. Finally, compression versus tension na sa denta, ba? Tension 148.8 versus compression, mas gamay siya, 86.1875. Asay mo govern ano sa itong design. Ang mas gamay na parameter, di ba? So, kanina din siya, ultimately atong gamiton. Dili na siya malalis, di na mabangbang. Muna gini siya nga atong kwan. Answer dayon. Okay? So, nga na gini siya, medyo gini siya tedious ang atong pag-solve ani sa yaha. masok to lagi, 86.19 MPa. Nga to siya, daga, no, although, this is just one situation, but upat ka book klase-klaseng mga stipulations niya. So, laylahi ang mga problem, ba? So, we've solved upat ka buok scenarios dani. I think we've covered everything sa tong kwan din ni pag-analyze og beam, di ba? Ato siya na-solve using itong in-between siya sa RT. Ang LRT kay in-between sa dual limits. Below pagid siya na limits, ato na siyang na-solve. Ni go beyond siya sa upper limit, ato na siyang na-solve. That is everything under sa tong kwan. LB is greater than LC. Now, kani sa LB is less than LC, nag-go over naman nato siya halos tanan sad ba? Wala lang ta nag-solve og compact section, pero compact section 0.66 Fy lang, ba? So dali ra kayo siya. Dili na kay nato na siya i-mind. Okay? But kani siya diri ato nang gi-kuan ng non-compact, non-slender nya. Kani pag yung built up na members in which dagan kayo siya kuti-kuti, ato na siyang undergo. So more or less we've covered all of that na pod, di ba? Sige. So, I think okay na kayo ni siya itong nakuan din eh. Now, I'm giving you guys a late Christmas gift. Medyo, I've decided na lang na, dili na lang na ko i-include ka itong combined effects. Okay? Dili na ko siya i-appeal ito ang kuan ni axial o bending. But, mag-post gapon ko sa group na, maybe, sa kuan, sa future, ako na siya i-kuan dito, i-post dito, additional na lang siya na knowledge. Okay? Ako na siya i-post gapon dito, ngadto.
For now, everything that you need na lang sa kwan din sa beams, columns, ako na siyang na-covered. Okay? Connections, ako na siyang na-covered. Essentially, you can design now a house. Okay? So, parts na po na siya. Thank you for listening to me. Thank you for listening. I hope na mo na-learn din sa kuha karon semester. Merry Christmas and have a Happy New Year. Okay? I will be announcing atong final exam. Of course, included ni sa inyong finals. Okay? So, thank you for listening. God bless. See you around.